the 2025 MPBL North Division Champs, the Abra Solid North Weavers. Pinatunayan ng Abra Solid North Weavers na sila ang King of the North matapos ang makasaysayang panalo kontra Pangasinan Heatwaves sa Game 3 ng Best of 5 Series ng MPBL 2025 North Division Finals na ginanap sa Robert Estrella Senior Memorial Stadium sa Rosales, Pangasinan kagabi. Napuno ng sigawan at hiyawan ng stadium mula sa mga supporters ng dalawang koponan. Mainit na nagsimula ang laban. Kapwa-agresibo ang dalawang koponan sa palitan ng puntos at tibay ng depensa. Nagtapos ang first half sa score na 36-43, lamang ang Abra. Pagsapit ng second half, mas naging matindi ang palitan ng opensa. Nagpasiklab ang dalawang grupo sa 3-point shooting at defensive stops. Ngunit sa huli, tuluyang kumawala at di na nagpatinag ang Abra Weavers at tuluyang iniwan ang Pangasinan Heatwaves. Nagtapos ang laro sa score na 99-74. Itinanghal na player of the game si Dave Ildefonso na nagtala ng solid double-double performance na 18 points at 14 rebounds. Siyempre, celebrate now pero lock in talaga kasi this isn't our goal eh. Our goal is to win and we're not at the finish line yet. So, yun nga, sabi sa amin na just enjoy this win and then lock in the next few days. Samantala, sa gitna ng bakbakan ng North Division Finals, ginawara ng point guard ng Abra Solid North Weavers na si Mike Ayonayon matapos makamit ang 1,000 point mark sa kanyang MPBL career. Siyempre, ngayon masaya pero hindi pa tapos yung trabaho namin kailangan pa namin makakuha yung national champion. Pagbalik ng ilang araw, balik trabaho ulit kami kasi siyempre antayin namin sino manalo sa Binyan versus Quezon. Sa mga Abrenians dyan, thank you sa walang sawang suporta sa amin, sa MPBL fans, yun lang. Ingat kayo, God bless. Nagpasalamat naman ang team owner na si Kong JB Bernos sa mga supporters sa solid na suporta sa Abra Solid North Weavers at sa mga manunood ng MPBL. Pasalamat ako sa nasa taas. Binigay sa atin to. And I'm very, very proud of the boys. They did everything to win this all season long. Thank you sa lahat ng sumusuporta sa Solid North Weavers. Maraming salamat sa lahat ng MPBL fans. Thank you sa suporta nyo sa liga. Maraming salamat. Ito na ang ika-33 winning streak ng koponan na aabante sa kanilang kauna-unahang MPBL National Finals appearance. Lester Narag, Balitang Solid North.